Ni hao! hao! Lai dao, successful Mandarin! Welcome po sa Successful Mandarin! Ang isi ko sa inyo ngayon ay yung salita na dalawa yung gamit. Pwede siyang gamitin sa patanong na pangusap at yung isa is pwede rin siyang yung pasalaysay na pangusap or yung statement lang ba. Yung sa una natin dito is yung salita natin na ginagamit is yung G, G, or kung sa Tagalog is ilan or ilang. Sa unang pangungusap natin is hintayin mo ako ng ilang minuto. Tang wo zifan zong. Tang wo zifan zong. Taang, taang. Diba is di yang nandyan ang basa na natin dyan is letter T. Hindi na siya D. Tapos yung I na eagle dyan, ang pagkabasa na is A or sa Tagalog is A. So, ang pagkabasa natin or pagkabigkas natin yan is taang, taang. Hindi siya daang, taang, taang. Kung sa actual kasi yan guys is maririnig talaga natin is tang. Tang talaga Kunwari yan sinasabi nila Tangwo Hindi siya dangwo Sasabihin nila is Tangwo Tangwo Tapos yung sumunod is Wo Is ako Alam na natin yan Karamihan sa atin is alam na yan Tapos yung salita natin na Ji Ji Is Yan yung nagiging ilang Diba sa Tagalog guys Ganon sa atin din ilang din, di ba? Pero hindi siya question. Sa Mandarin is ganun din. Meron is lang ilang yung G tapos yung minuto. Fenzong fenzong yan yung minuto. Yung pagkabasa ng fenzong is yung sinabi ko na ina igel magiging A na siya. Fenzong pero pwede lang siyang sabihin na Fenzong pero naririnig natin sa actual is Fan Fan A talaga na Apple Fan Fenzong pero kung bibigkasin nyo na Fan yung I Eagle pwede lang din siya pero wag nyong bibigkasin na parang A na yung pagkarinig guys yung sasabihin na Fin hindi na siya mali na siya kailangan Fenzong o Fenzong okay lang ngayon ituro ko na lang din sa inyo yung oras kasi madali lang naman to. Pag sinabi nilang 3.20, 3.20 siya kaysa, di ba, ang 3 o'clock is Sandien, di ba? Sandien. Dien guys ah. D talaga. Sandien, tapos yung 20 is Earth, si, di ba? Earth, si, tapos minuto yun eh. Earth, 7 si zone. Pag nagbibigkas kayo nyan, o sila is binibigkas lang nila yan ng Sanjian Ursofan yan nakuha nyo guys Sanjian Ursofan wag nyo nang bigkasin yung Jong, di ba may Jong sa huli di ba sila is diretso lang Sanjian Ursofan ganun lang siya tapos kapag nag 330 siya wag nyo nang sabihin na Sanjian Sanshofan di ba Sanshofan di ba yung 30. Ang sasabihin nyo is San Jen Ban. Kasi ang Ban, diba, is half San Jen Ban. Ganon yung pagkabigkas sa oras. Tapos, yung isang pangungusap naman, mga ilang minuto. Ngayon, dito, makikita natin ang pangungusap is patanong na siya. Zifenzong or pwede lang sabihin natin is Yo Zifenzong meron merong ilang minuto, mga ilang minuto. Nagtatanong kayo kung ilang minuto dito. Iba kasi yung tanong guys kasi meron din tayong gaano katagal. Iba din yun siya. Sa Mandarin noon is Tojo. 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 Gaano katagal? Same lang siya. Pwede nyo siyang gamitin yung Jifenzong o kaya Tojo. Pero ito kasing tanong na zong is nagtatanong kayo kung ano yung specific o gaano talaga katagal kunwari kayo ang sasagot nito sa tanong na zong, papalitan nyo lang yung G kunwari 5 minutes sabihin nyo Ofenzong Ofenzong ganoon lang siya kadali pero kapag nagtatanong kayo sa oras iba naman yun sya gagamitan na natin yun ng measure word na g bali yung pagkabigkas na nun jiga siya si jiga siya si jiga si ngayon sa susunod natin is gagamit tayo ng salitang tosa tosa ang pagkabigkas pala ng nakikita natin na salita dyan ang dosaw or do shao is to sao. Nagiging ti na rin siya. To shao. Or to shao. Pwede lang siya. To shao. To shao. Okay lang. Ngayon, sa unang pangungusap natin, magkano isang buwan mo? Dito is hindi na binibigkas yung sahod. Dapat sabi, sasabihin natin na magkano ang sahod mo sa isang buwan? Dapat ganun yung pagkatanong guys, di ba? Sa mandarin is, meron din ganon. Hindi na nila binibigkas yung sahod. Yung sahod sa mandarin guys, di ba is, gongzi, gongzi. Or kung sa Taiwan is, shinsui, shinsui, shinsui. Pwede lang siya, shinsui. Sa Mandarin, Iga yue fa su to sao. Iga yue Iga yue fa su to sao. Ngayon, diretso tayo sa Iga yue. Iga yue. Ibig sabihin is isang buwan. Iga yue. Ngayon guys, kasi may measure word siya eh. Na g. Ito, tandaan nyo rin to guys. Kasi importante din to. Iga yue kapag dalawang buwan liangga yue liangga yue ngayon paano kung kukunin natin yung measure word na ge dyan sa i yue paano kung mawala yan guys ano mangyayari so magiging iwe na lang sya diba ba? yue ang magiging meaning kasi nyan sa mandarin guys pag sinabi nyo lang na iwe, is January Ganon siya. Kaya kapag nagbibilang kayo ng buwan, is kailangan may measure word na g. Tapos, yung sumunod natin na salita is fa. Ibig sabihin is bigay. Di ba ang bigay sa Mandarin guys is gay? Gay. Pwede lang siyang fa. Ganon din yung meaning niya. Bigay lang din. Tapos, yung sunod is s. Si. Ibig sabihin is Ay or kung sa English is is tapos tosal yun yung word natin tosal is ilan pero ang nagiging meaning na sa Tagalog natin is magkano di ba ang magkano is tosal chen di ba kapag nagtatanong tayo ng presyo is tosal chen ito pala na tanong is pwede siya kunwari ang tatanong siya kung magkano yung sahod mo isang buwan or magkano yung upa mo sa isang buwan yung rent mo sa bahay ganon siya itong pangungusap na to is nakadepende yung sagot ninyo sa pinag-uusapan ninyo wari ang pinag-uusapan ninyo ay tungkol sa trabaho so ang tanong na to is sahod talaga pero kapag pinag-uusapan nyo is tungkol sa bahay, is renta or upa sa bahay. So, ang magiging meaning na naman ito kapag upa sa bahay, yung fa na nandito is bayad. Yan, sana nakuha nyo guys. Kapag sa sahod is bigay, di ba? Pwede lang din, bigay, bayad, or send. Send kasi yung fa guys eh. Ayun, sana nakuha nyo. Tapos yung sunod natin na pauusap, gagamitan din natin ng salitang tosaw. Meron pang ilan. 'Di ba yung ilan na binanggit ko kanina is g? Yung tosaw natin is pwede lang siyang sa Tagalog natin is ilan or ilang. Same lang sila, guys. Ganon lang din yung meaning nila. Yung sentence natin is Hayo tosaw kayo tosaw nagtatanong to kung ilan pang meron Hayo tosaw pero kapag gagamitin natin yung salita na G, yung kanina is Hayo Jiga. May measure word na siya. Hayo Jiga. Yung measure word na G. Huwag kayong magtatanong na gagamitin yung G na walang G. Or measure word. Tapos, kung ito lang, tosao, is pwede nang walang measure word. Pero yung sagot nito, guys, is, kunwari, dalawa. Pag tinanong, ayo, tosao, ang sagot is, meron ng measure word, kunwari. Dalawa, liangga. Liangga. Or kung buo yung paga-sabi ninyo, is pwede nyo sabihin na, ayo, liangga. Hayo lang Kung Kumbaga inulit nyo lang yung sinabi niya. Ang pinalitan nyo lang ay yung bilang, yung liang or dalawa. Sana guys, may natutunan na naman kayo. Maraming salamat. Hanggang sa susunod ulit na video. Sisi Tadja. Chatijen.